pastor ng Manawan Parish. Ito po ang ating apat na gusto mangyari. Okay? Gusto pa ninyo maging malungkot? Okay. Ano gusto ninyo? Maging masaya. Paano magiging masaya? Magbago muna tayo. Okay? Magbago na ng isipan. Pagkatapos magtulungan. Okay? Magulawaan. Malasakit. Kahit minsan na ginagawa, parang sinasabi, nandiyan ang Diyos. Nandiyan ang Diyos. Minsan namin nagpapalaki eh. Akala namin, bulag. Akala namin, bulag. Demonyo niya. Hindi. Pag may problema kayo, ang dapat sabihin. Nandiyan ang Diyos. Dapat maging bulang bibig natin pag may problema tayo. Problema ka sa asawa ko, problema ko sa anak mo, may problema ka sa bahay, may problema ko sa kanino. Sasabihin, nandiyan ang Diyos. Bakit? Pag nandiyan ang Diyos, hindi na mawawala. Diba? Aliwanag mo ba yun? Yun ang nilagay ng ating pagiging masaya tayo. Sa nalaman tayo itong apat na ito, isasagawa natin. Ano ang ginagawa natin sa DEC, sa organization, sa simbahan? Tingnan pa natin itong apat na bagay dito. Masaya. Masaya ka ba kaibigan? Masaya ka ba leader? Masaya ka ba follower? Masaya ka ba nangungulit? Masaya ka ba nag-leader? Masaya ka ba nagsiserve sa choir? Masaya